Hello guys! Nandito na naman si online Tindera. I-share ko lang po itong mga Angry Birds. Yan. Paroho po nung mga pagkain, yung mga fruit and vegetables. Kinolek ko din po siya pa isa-isa para makabuo po ako ng team ng bundle nila. So ito, cute niya. Babaeng babae. Hindi ko alam yung mga hindi ko alam yung mga pangalan nila. Yan. Dalawa sila. Tapos ito. Then ito, malaki. Yan. Up, nahulog. And ito, magkapareho yata sila. Kaya lang ito may balbas. Tapos ito wala. Then ito, ito magkapareho. Light lang siya. Pero pareho sila may crown. And then ito, kayo na lang mag-search kung ano mga pangalan nila. Kasi hindi ko talaga alam. Hindi ko pa hinanap. Yan, ang cute niya. Kasi ito pwede mong patayuin lang. Then ito, mga original post sila. Lahat sila Angry Birds. Yan. Ito malaki din. Then ito cute din. Ayan, Angry Birds. Mga original toys. Tapos ito. Ayan, malaki din siya. Meron pa ako niyan. Kaya lang hindi ko alam kung saan dito. Yan. Nagkakalkal lang ako. So pinag-iisa-isa ko na lang. Kasi pag pinabox ko siya, shoot lang ng shoot. Yan, hindi ko alam kung saan dyan. Diba ang cute nila guys? Ito kasi collection ng mga bata. Madami din nag-request nito sa akin. Tapos may buyer na ako nito. Bukas pupunta. So 10 pieces yung kinuha niya. Mura lang din ang bigay ko. Tapos collection doon ng anak niya. British yung buyer ko nito bukas. Pupunta dito para pick upin to. Ito ang cute. Kasi nag-post lang po ako sa Facebook. Sa marketplace. Yan, nakita. So, interesado. Dahil pag binili nyo po to sa mall, sobrang mahal na po nito. Per piece ang benta. Tsaka, mahal talaga. Hindi pa mga original.
Ito mga mga original toys and Angry Birds. Hindi ko alam yung iba bakit pinuputo nila. Kasi karamihan ng toys ng mga original tinatanggal talaga nila. Siguro yung mga pull out, ganun. Ito yung beak niya, ang haba. Hindi ko kilala mga to eh. So, kayo na lang guys mag-search kung anong mga name. So, kung alam nyo at interesado po kayo, pwede po kayo mag-order sa akin. Message lang po ako sa Facebook. Then, pwede ko po kayong padalhan or pag-uwi ko po, i-reserve ko na po sa inyo. So, please like, share, and subscribe. And press the bell button para po updated tayo sa ating mga susunod na videos. Ingat po kayo palagi. Salamat!